Mga tol, ano nga pala to? Bahaw na pan. Tapos lagyan ng ano, butter. Ilusin yung lahat. So ayan mga tolski. Ano, kakatapos lang naming mag-breakfast. At nakapagpalit na din ako ng damit. At ano na lang, it's time to go. So ayan mga tolski. Ako ay nandito na sa ano, garage. Kunin ko lang yung multicab. Yan, multicab tayo mga tol. Ano sana? Motor sana kasi sobrang init. Tapos medyo malayo yun. Yan, kaya multicab, let's go. Kunin na natin si Run. Let's go. So ayan mga tolski. Ano na tayo? Papunta na tayo sa Kabuelan. Let's go. Doon kami mag-stay sa ano, Durhan Resort. Ano siya, private. Yan, let's go. Yan mga tolski. Ano, nandito tayo sa Petron. Yan, so mga tolski. Nablog na ano. Nagpapagasolina ba? Grabe, sobrang mahal na ng ano nga yan. 65.35. 18 liters. 1 to. Delikado tayo dito mga tol. Pumusan kayo man. Ay. Yan, sa mga tolski. Kami ay nasa Laylan. Bili daw siyang ano, shawarma rice. Lamon na naman. Lamon. So yan mga tolski. Ano? Pumunta kami dyan sa Toledo Grand Mall para bumili ng mga kailangan namin. Kaso ano, sobrang tawag dyan? Sobrang taas ng line ba sa grocery. Kaya ano na lang, nabili namin ano lang, sunscreen sa Watsons kasi walang tao doon. Yan. At balik na naman tayo sa ating init mga tol. Wala kami sa Guilandong. Nangitap na Guilandong sa mga park. Bumili din siya na ano, Laylan. At ano na tayo? Drive na naman. Let's go! Nakalimutan ko pa yung ano ko mga hot. Oh, I'm gonna swing from... Diyan yung maram, tag na sa bukol pa. Balik! Perfect na tayo. Dili na madaog, hinay-hinay. Grabe siya. Kay hinay kay si kuya. Hindi na madaog. Balik, suko. Balik. Yan, so mga tolski. Ano ba, magdadrive pa tayo ng mga ano, 2 oras ata. Yan. Pero yung check-in naman doon, 2:00. Kaya, sakto lang. Ano lang tayo, chill ride lang. Ay, hindi comment. Parehas tamog daw sa anak ko inareon daw. Iya. Sana. Bakit? Dahil kailan. Kisa tayo na? Artista na? Wala, artista ba ng anak niya? Kaka to. Ang saya! That's it guys. Susubukan lang natin si Otto. Pati ay, naliptan tayo ng mga kanta. Kalo na. So ayan mga tulski. Nagano naman tayo, nag-stop tayo sa Balamban. 7-Eleven kasi kailangan ko ng Cobra mga tulski. Cobra number 1. Sobrang init mga tulski. Mainit-init ang tarima. So unsa na kano, gamotor ta? Lagom na kita. Tingnan nyo mga tol. Pumipili-pili pa rin. Kahit sobrang dami ng bit-bit. Lamon na naman. Lamon na naman. Yan, so mga tolski. Ano, balik na naman tayo sa daan. Ano na lang, 1 oras para tayo ay makarating sa ating destination. Yan. Naghahanap din si ate ng ano mga dal. Karsada na sobrang straight pa. Kasi ano daw, di pa daw siya nakapagpa-picture dyan. Sa mga ganyan. Natatandaan niyo ba yung vlog ko sa Australia? Na kami ay nag-picture-picture sa gitna ng daan. Welcome to Asturias, Philippines by Mang Kanor. Love Asturias.
Mura magdagat na pa dong sa. Dagat judi ay. Dagat na. Kamu, dagat to dagat. Tungkol ka na yung subot dagat. Oh, juyo tuloy mga judi. Ba juga tong nasa Bohol gal. Asa na pa dong ato? Balik, balik sa Bohol, balik. Yeah, balik sa Bohol, balik. Balik, balik, balik sa Bohol. Mga tol, 32 minutes na lang para kami ay dumating sa aming patutunguhan. Yan, at sakit na ng aking likod. Grabe mga tol. Kabaw. Ignorante magiging kabaw. Ang payat ng kabaw nila ha. Grabe mga tol, kahit gustuhin mong magpatakbo ng mabilis, kailangan talagang mag-chill ride kasi daming butas Butas ha. sa mukha. Karsada. Oh, buti na lang may AC pa, kaya chill ride pa rin tayo. So ayan mga Dolski, sa wakas, nandito na tayo. Kita, Durhan Beach. Tayo ipapasok na sa kanilang ano to mga tol, sponsored. Pilingan. Durhan Beach. Baka naman. Kuya, wasan nila ako. Ay. One way ito? Grabe mga tol, umalis kami ng bahay, mga 10:30? 10:30? Ano na ngayon? 1:45. Kakadating lang namin. Ay. Para madami pa atang tao Delikado tayo dito So ayan mga Dolski, kakatapos lang namin mag-check-in at tayo ay papunta na sa ating room. Sana second floor para mas maganda ang tanawin. Di man. Pangit ang tanawin dito tayo sa baba. So ayan mga Dolski, nandito na nga pala kami sa aming room. Bilan 2K. Yan, 1.9. Round up lang natin yung 2K. Yan, ganito lang siya mga tol. Tapos may AC. Smell check! Yan, so dito lang kami magsistay for the night. Yeah. Kapagod yung biyahe mga tol. Yan, so kita-kits mamaya mga tol. Labas ata kami mamaya. Siyempre, labas tayo mamaya. Alangan naman dito lang tayo para matulog, diba? Kita-kits mamaya mga Dolski. Let's go. Yan ang ating view. May pagkain daw doon. Dindon. Masarap daw. Yan, sabi sa mga review. Kaya yung nagplano na ito lahat mga Dolski. Walang plano-plano. Ayan mga Dolski. Lumabas lang kami para kunin yung aming gamit. Ang ganda dito mga tol. May mga may mga jet ski. Kaso di man natin afford yung jet ski. Di man natin afford yung jet ski mga tol. Lang bangka. Madami-dami din palang mga tao dito mga tol. Pero nag-iisa lang ang Lamborghini. Yan. White na Lamborghini. Yung iba mga pangit. Lamborghini number 1. Yan, so mga Dolski, patuloy natin ang ating room tour. Sisudan Kabinet na walang handol. Walang laman. May dito. Towel. Tissue. Tapos dalawang tubig. Yan, shampoo. Tapos ito yung CR Tcharan! Tingnan nyo yan mga tal. May nakita na naman siya na naglalako ba ng seafoods. Si Inday Lamon. Lalamon na naman. Grabe sobrang kursunada. Basta lamon, matik. Sino mo gabayan? Tawagin mo magbabayad. Unsa man kadaghan usa ka putos?
Gamay ka? Tagpila? Tag 50. Tag 50 daw, isa puto sa mga Dolski. Yan, so mga Dolski. Ano, ito ang kanyang binili. At ito lang talaga ang punteriya ko dito mga tol. Mga ganito ba? Madaming naglalako ng mga ganyan dito mga tol. Tapos mayroon pa yung mga yung mga malalaki ba. Bugi ko kamot ah. Diluto na. Sarap nga to. Para akong naninibago ba kapag nagba-vlog. Hindi. Ano lang talaga. Wala lang talaga ko energy ngayon kasi nasa mga 2 oras lang tulog ko ngayon. Dito ka lang. Kapo oh. Pila ka buksod sa 50? 8 pieces yung mga tol. 50 pieces. 50 pesos. 8 pieces ang 8 pieces ang 50 pesos. May mga din pala dito mga to. Lapit nga kayong konti. May mga din pala dito. May mga ibang lahi ba? Mga puti at Koreano. Sarap ng suka mga tol. Sarap nito sa balot. Hindi. Pas-pas sa Dali ram kay matangtang mo. Hindi. Ayaw mo ah. Sige lang. Di. Ay, nako. Yan sa mga Lulski. Ubos na ang ating snack. Unsan sa natong bahatan sanad? Mga una tagkanon na. Kain na naman daw kaming kanin mga tol. Sure? Baka gabi na? Siya kasi yung nagplano na itong mga tol. Tingnan natin kung saan tayo mapunta. Kahit kung saan kami kakain, di niya alam. Yan, so mga Dolski. Ano na nga pala ngayon, hapon na. Ganda naman ng panahon. Wala nang init ba. Pero kami ay naglalakad-lakad. Naghahanap kami kung saan kami kakain. So ayan mga Dolski. Ano nga pala, nandito kami sa kanilang restaurant. Tapos pa pala ngayon, alas 3:40. Yan. Tapos nag-iisip-isip pa kami kung kakain na ba kami. Kasi gutom na naman si Inday Lamon. Ito yung menu nila mga tol. Sponsored to ha? Charot lang. Huwag kayo nito mga tol. Bad yan. May mga snacks. May din sila. Budol. 2.5 oh. Vegetables. At to dito ba magbasa-basa ka ba? May mga ligo ta dani, ikaw mga onda. Pero gutom ta ba? Wala ko gutom na ako gutom ko. Wala ako. Agi. Sige ka to. Pero kuan lang ako, ganahan ko mo kaon ng squid. Kanang gutom na kay ko. Kuan sa ko. Pork sisig. Sisig lang ako, sisig. Sisig ug usa ka rice. Yan sa mga Dolski. Nakapag-order na at 45 minutes pa daw at akala ko lang snack. Na pala yung in-order niya, papista. Papista na pala mga sobrang dami. Yan, so kinakis mga Dolski. Tingin-tingin lang kami ng dagat dito. Let's go. Grabihan na kayo bags na ko eh. Tanin yan. So ayan mga Dolski, nandito na ang ating pagkain. Ang laki pala ng serving nila sa sisig mga tol. Tapos lechon kawali. Ito lang yung in-order niya kasi ano daw? Snack. Tingnan niyo yung snack. Yan, kain. Di muna kami kumain mga tol. Kunin niya daw ang aking tripod. Mabait yan minsan mga tol. Tapos supportive. Tapos mabait minsan. Paminsan-minsan. Dito na din ang shake at
lemonade. Lemon plus, ang tawag dyan? Watermelon. Sandyan na siya. Yan, sumudol ki guys. Kakaibang snack. Kuan ni nag-lemon ball. Ichot kawali. Siyanan. Grabe mga tol. Ang sarap talaga ng isip mga tol. Sobrang sulit. Busog na kami. Akala ko ano lang, maliit lang ba. Mag-order pa sana kami ng isa pang rice kasi sobrang sakto. And may fries pa. May tira pang isang ano. Inday lamon. So ayan mga tol. Iyan no. Balik na nga pala ulit kami sa room. At ano, yung nabayaran namin 892. Yan. So ano lang, pahinga lang kami saglit. Tapos ligo. Tapos tulog. Tapos uwi. Let's go. So ayan mga Tulsi. Ready to fight na tayo. Suot natin ang ating ano, sleeveless galing buhol. Beach body. Beach body number 2. Ayan mga Tulsi. Ano, maliligo na kami. Ano lang pala, yung beach dito hanggang 6 lang. Ligo lang kami mga Tulsi. Let's go. Kuyawa de ay. Yan, so hello mga Tulski. Ano nga pala, pagkatapos ng naming maligo, yan, suot ko ulit ang buhol. Kasi ano, hinubad ko lang ito kanina. Naganda lang ako na. Hindi ko ng t-shirt pa. Yan. At, ano, lalabas ata kami ngayon. O mamaya pa, 6:38 pa mga Tulski. At anong sobrang busog pa namin. So ayan mga Tulski, kami ay lalabas na. Kasi ano, wala nang magawa dito ba? Walang naglalako ng mga food. Tapos na din kaming maligo. Kaya kami ay lalabas. Yan, so lalabas kami mga Tulski. Parang ano, tapunta kaming 7-Eleven. Yan. Let's go. Okay. Yan, so mga Tulski, nandito na kami sa ano, 7-Eleven. Bili lang kami ng ano, flavored beer at Red Horse. At ano pa, sakit daw kanyang yan mga tol. Di sa sakit, lamon ka ng lamon. Nandito na nga pala ulit kami. Ito lang yung mga binili namin. Bumili din siya ng ano eh. Siyempre, di mawawala yan. Pagkain yan eh. Sisig. Tapos yan. Iwan ka na yan. Teriyaki. Tapos may mga ano pa dito. Chichirya. So yan mga Tulski, tagay tayo. Ano lang ito mga tol, pampatulog ba? Kasi ako ay nahihirapang makatulog ah. Nahihirapan sa kalisod. Yan, let's go.